Um, Guys, pag-usapan natin tungkol dito sa problemang hatid na to ng tinatawag na pagputok ng itong taal natin ito, taal volcano. Nagatid sa atin ito ng tinatawag na walang kamatayang alikabok. Yung makikita mo sa kalsada, sa bubong ng bahay mo, makikita mo to sa loob ng bahay. Napakahirap walisin to. Unang-una, alikabok kasi to guys alikabok to. So yung mga walis natin medyo malalaki. Ito maliit na itong walis na to, pero mahirap pa rin siyang kuhanin. Tsaka pag winawalis mo siya guys, lumilipad siya hindi mo siya pag sa bubong mo siya winawalis, kumakalat. Minsan nakikita mo nakakahiya sa kapitbahay, pero wala kang magawa. Pwede nating mabawasan yung tinatawag na makuha ito ng maganda nang hindi natin nalalagay sa balag-alangalan yung kalusugan natin dahil sa paglipad nito. Tsaka at the same time, hindi tayo nakakahiya. Hindi na siya lumilipat pa. Kasi pinag-aralan ko, pinag-isipan ko maigi kung paano gagawin ko. Kasi pag ito, binasa mo, ito namumuo. Pero tuklasan ko guys na pag ito pala, binasa mo. Binasa mo lang siya ng kaunti. Yung bang basang hindi mo interest, para wag lang lumipad yung tinatawag na alikabok. Basahin mo lang siya ng konti lang. Halimbawa niyan, huwag yung tirahin ng buong tabo, kasi pag tinira nyo ng buong tabo yan, ang mangyayari niya kung saan bumagsak yung tabo o tinira nyo ng solid na hose, ang mangyayari, mabubuo yun, tapos yung iba hindi. Yan, halimbawa binasa ko lang, sinubukan ko lang to, ginamit ko lang to, binasa ko. Ngayon siguro pwede naman yung hose na pino, yung parang nagdidilig ka lang ng halaman, binasa mo ganyan guys. Ano mo, unang-una mapapansin mo yung kulay, hindi na siya kulay simento, hindi na siya alikabok, naging lupa na. Pag winalis mo siya, ang unang-unang mo mapapansin, buo-buo na siya. Nakita nyo? Buo-buo na siya. Siguro kung kulang pa yung tubig, dagdagan nyo na lang. Pero ang unang mapapansin nyo, pag nababasa siya, nagiging lupa. Pag lupa na siya, madali na siyang kunin. Ayan lupa na Siguro kung kulang pa, dagdagan nyo pa, pero iwasan nyo yung mamutik, kasi pag namutik, problema. Iba na kulay niya ngayon, isa na siyang lupa. Ibig sabihin, pag kulay lupa na siya guys, madali na siyang dakutin. Yung napapansin, hindi na siya naglilipad, wala kaming makikita nga lipad. Lupa na, madali nang kuhanin. Buo-buo na siya hindi na siya halos nalipad. Kaya sana doon sa may mga problema na tinamaan ito sa Batangas, sa may Tagaytay, Cavite, sana makatulong sa inyo to.